Good morning, dear Lasallians. This is Miss Alice Pedracio, faculty of De La Salle Araneta University and the founding chairman of Yes Philippines UNESCO Club. In cooperation with the Basic Education Department of De La Salle Araneta University, Yes Philippines UNESCO Club presenting to you the Voters Education Program. Ano nga ba ang the rights of suffrage at bakit napakamahalaga nito? Samahan ninyo ako sa mga susunod na sandali upang ating talakayin ang mga bagay-bagay na may kinalaman dito. One of the programs of Yes Philippines UNESCO Club is to instill the rights of suffrage. And this can be read in the Philippine Constitution of 1987. And it's also one of the aims of the United Nations SDG, particularly SDG number 4, the Program for Education. Your vote matters a lot. Let us not forget that we can make a difference. At kung gusto natin ng pagbabago, bumoto tayo ng wasto. Huwag nating pabayaan na ang ating boto ay hindi magamit o kaya na may magamit sa hindi tamang pamamaraan. Bakit nga ba kailangan nating bumoto? At ano-ano ang kahalagahan ng ating boto? Alamin natin ang mga sagot sa tanong na yan. Sa pagboto, it protects our country from stagnation. Ano ibig sabihin ng stagnation? Ibig sabihin yan walang pagbabago, walang development, walang pagkakaiba. Yun at yun pa rin ang makikita mo. So kapag tayo'y bumoboto, nagkakaroon tayo ng pag-asa na magkaroon ng pagbabago. Sa paanong paraan? Sa pagpili ng tamang leader. Sa pagtingin ng mga tamang katangian para sa mga tamang leader na mamamahala sa ating pamahalaan. Number 2, it is our constitutional rights. Yes, my dear Lasallians, according to the Philippine Constitution of 1987, under the right of suffrage, it is our rights to vote. So let us practice it. Huwag nating pabayaan yan. Huwag nating basta ipamigay yan. At lalong-lalong huwag nating ibebenta ang ating boto. Number 3, my vote can make a difference. Yes, that's very true. One can make a difference. If one person will vote, another one will vote. Dadami ang mga bumoboto. Ang marami ay magiging malakas. At ang lakas na yan ang magdudulot ng pagbabago sa lipunan. Number 4, I can make a difference. Let us not forget that we are universally human, but we are individually unique, and we have individual rights as well. And that's rights that we should have practiced. Huwag nating pabayaan yan. Dahil kahit tayo nag-iisa, ang bawat isa pag pinagsama-sama can make a difference. My vote protects me. Paano ka mapoprotektahan ng iyong boto? Kagaya ng sinasabi natin kanina, ang mga tao kapag nagsama-sama, nagiging malakas. At ang lakas na yan ang nagiging puwersa upang magpaganap ng pagbabago sa lipunan. Ang mga pagbabagong iyan ay magiging protection natin mula sa kung anumang masamang nangyayari sa mga nakaraang liderato. So sa pagboto at pumili tayo ng tamang tao, yung mga liderato ng nakaraan ay mapapalitan at may stop o matitigil ang paggawa ng mga hindi magandang bagay. Number 6, my vote is sacred. Yes, mga Kalasalyano, ang bawat boto ay sagrado. Huwag natin itong basta ibibigay. Hindi porke kaibigan natin, iboboto natin. Dapat tingnan natin kung yung bang kaibigan natin ay merong mga katangiang hinahanap natin sa tamang leader
o tamang kandidato. Kasi ang mga katangiang niyang yan, yung mag-emanate o ito yung lalabas kapag siya ay naandun na sa kanyang posisyon. So kung mabuti ang katangian niya, maaasahan natin ang mabuting pagbabago. Samantalang kung ang katangian niya ay negatibo o hindi maganda, hindi tayo makakaasa ng pagbabago. And number 7, one vote matters. Yes, that's very, very true. One vote matters. Imagine kung 10 kayo, tigigisang boto. So, magiging marami. And it matters, no? Pero kung 10 kayo, hindi boboto yung 9, isa lamang ang bumoto, it doesn't matter. So one vote matters a lot if all of these votes, if all of the voters will join together to make a difference. And that difference can be found, can be exercised during the election period. What doesn't motivate us not to vote? Maraming mga tao nagsasabi, ayoko nang bumoto kasi wala namang mangyayari. Wala nga bang mangyayari? O tayo kasi ang hindi gumagawa ng pagbabago? So what doesn't motivate us not to vote? Number 1, just because it was just a political game. Nagiging political game lamang ang halalan kung tayo mismo ay nagpapagamit sa mga politiko o sa mga kumakandidato na hindi naman karapat-dapat. So sumasakay tayo sa kanilang political game na kung saan kukuhanin ang ating boto, lalambingin tayo habang mayroong campaign at tayo naman ay madadala sa kanilang paglalambing, sa kanilang pakiusap, sa kanilang pangiti-ngiti at iboboto natin sila. So sumakay tayo sa political game nila. Kasi we failed to analyze and we failed to find out ano ba talaga yung mga mabuting katangian na dapat meron ang isang kandidato. Number 2, what doesn't motivate us to vote? Because our political leaders are corrupt. Nagiging corrupt ang isang leader kung ito ay ating hinahayaan na lamang. At yung hindi natin pagboto ay isang manifestasyon ng hinahayaan na lamang natin sila. Kaya nagiging corrupt sila kasi hindi natin sila pinapalitan. So kung sila ay mananatili pa rin sa posisyon, nagiging comfort zone na nila yung posisyon nila at kabisado na nila kung ano yung trabaho nila at lalong kabisado nila kung ano yung mga bagay na pakikinabangan nila. So let us practice our rights of suffrage. Let us vote. Let us assert our rights to vote. Number 3, what doesn't motivate us not to vote? It's because it's not your concern. It's because it's not my concern. It is our concern to vote. Tandaan natin, kung hindi tayo boboto, ay walang mangyayaring pagbabago. Kaya nagkakaroon ng corrupt kasi hindi tayo kumikibo. Hindi tayo kumikilos upang ipatupad ang pagbabago sa panahon ng halalan. Sabi nga, democracy cannot succeed unless those who express their choice are prepared to choose wisely. So let us vote wisely. That's the only chance that we can practice our rights of suffrage. And our rights of suffrage or freedom is basically what we call democracy. Democracy means freedom, and we can exercise that by voting, by electing the best people in the position. The real safeguard of democracy, therefore, is education. It is, very, very good that our school is having this kind of voters education program. Bakit? Para imulat tayo sa ating batang edad pa lamang sa kung ano ba yung mga karapatan natin. At isa sa mga karapatan natin ay bumoto. So sa pagboto ay
napapractice natin yung ating freedom o yung kalayaan. At ang kalayaan na yan ang sinasabing demokrasya. Under the Philippine Constitution of 1987, we can find or we can read our rights of suffrage. So if you happen to see the Constitution of the Philippines 1987, it's still the Constitution that we are practicing or that's rather guide our government today. So let us try to browse the Constitution of the Philippines of 1987 and let's find out what are our rights. Anyhow, kung tayo ay may karapatan, I'd like to remind you, meron din tayong responsibilidad. Kung may karapatan tayo na mag-demand sa government, may responsibilidad din naman tayo na iboto ang tamang kandidato para sa gobyerno. And according to the United Nations, the will of the people shall be the basis of the authority of the government. Ano ibig sabihin yan? Yung gobyerno dapat ang masusunod tao. Kung ano yung gusto ng tao, ang dapat sundin ng gobyerno at hindi yung tao ang pasusunurin sa kung anong gusto ng gobyerno. Dahil yung mga nasa gobyerno ay sila yung mga liderato o leaders na inihalal natin dahil naniniwala tayo na sila yung magpapatupad nung kung ano yung mga panukala o gusto nating matupad para sa kapakanan ng napakarami o ng nakararami. They shall be expressed in periodic and genuine election. So, ang sabi ng United Nations, yung daw halalan or election ay ginagawa in a periodic time. Ano ba ibig sabihin ng periodic? Minsan, halimbawa sa eskwelahan, ginagawa natin yung periodic election every year. Kung sa ating bansa naman, nagaganap yan yung local election every 3 years. Periodically, every 3 years for local election. And every 6 years for the national election. And aside from that, sabi ng United Nations, this is our universal and equal suffrage. Ano ibig sabihin? Na yung karapatang bumoto ay karapatang universal o karapatan ng lahat ng mga tao sa buong mundo. Dapat lahat ng tao ay merong equal o pantay-pantay na karapatan, kagaya sa pagboto. Maswerte nga tayo sa Pilipinas kasi tayo mismo ang pumipili ng ating kandidato. Samantalang may mga bansa sa ibang bahagi ng mundo na ang pumipili lamang ng kandidato o ng leader sa kanilang gobyerno ay yung mga nasa posisyon, kagaya ng mga bansa na mayroong parliamentary form of government. O yun lamang mga nasa parliament ang pumipili o nagbobotohan para sa mga susunod na mga leader sa gobyerno. Tayo sa Pilipinas, maswerte tayo. Very democratic tayo. Kasi lahat ng mga tao mula 18 years old pataas ay may karapatang bumoto o maghalal ng mga tao na sa tingin nila ay makapagdudulot ng pagbabago at kabutihan sa pamayanan at sa bansa. And according to the United Nations, election must be sacred. This should be done in a secret vote. Yan. Sometimes, we are so devastated with the feeling that wala namang mangyayari sa eleksyon. Kasi yun at yun din lang naman ang i-elect. Kasi sila at sila din naman makikita natin sa gobyerno o sa posisyon. So tingnan natin ang larawan na ito. Doon sa kaliwa ng larawan, makikita natin kakaunti lamang yung bumoto. At doon sa kanan, mas malaki ang percentage ng mga hindi bumoto. At sila pa yung nagsasabi na, we didn't vote because it won't make a difference. Talaga namang it won't really make a difference kasi yung mas nakararami, hindi sila nag-practice ng rights of suffrage o yung karapatan nilang bumoto sa halalan. Paano magkakaroon ng difference kung mas kukonti yung boboto para sa mga kandidato na mas karapat-dapat sa posisyon?
So, hindi nga magkakaroon ng pagbabago at yun pa rin yung mga liderato na namamahala sa gobyerno o sa posisyon dahil kasi kakaunti ang bumoto kesa dun sa nag-practice ng the rights of suffrage. So, sa mga na-share ko sa inyo, handa ka na ba? Let us remember, your vote matters a lot. Huwag tayong gumaya doon sa mga tao na nasa kanan nung larawan na sabi nila na wala namang mangyayari. Ay kasi nga, hindi sila bumoto. So sumama tayo doon sa mga taong nasa kaliwa ng larawan na who made the difference sapagkat bumoto sila. So dapat mas marami ang bumoto kesa hindi bumoboto. I would like to share with you this survey sheet that was done by the students like you sometimes in 2018-2019 of the school year here in De La Salle Araneta University. This is actually one of the performance tasks that we laid down in the grade 8 students, no? Wherein we asked the students to write all the characteristics, the positive characteristics that they're looking for a candidate, no? And we've divided this positive characteristics into two parts. Part 1 is all about the good election candidate, good characteristics of an election candidate must possess. So, ito yung mga katangian ng isang kandidato, no, na pwede niyang gamitin kapag siya ay nasa posisyon na. At ano-ano ba yung hinahanap ng mga bumobotong kagaya ninyo, ng mga estudyante sa mga kandidatong iboboto nila? Number 1, hinahanap nila honesty and integrity. Number 2, confidence. Number 3, the candidate or the leader must inspire others, sabi nila. And then, must be a good listener. Must have the sense of commitment and passion to do their work. Must be a good communicator, no? And then, number 7, they're looking for a candidate with a good decision-making capabilities. Number 8, with a sense of accountability. And number 9, with a sense of creativity and innovation. Napakamahalaga din yan, no? And number 10, with empathy or concern with others. So, ito yung mga political characteristics na hinahanap ng mga bumobotong estudyanteng kagaya nyo sa isang kandidato. Ano naman yung mga moral characteristics na hinahanap ng mga estudyante na kagaya ninyo? Number 1, hinahanap nila God-fearing. Number 2, modest. Ano ba ibig sabihin ng modest? Pino kumilos, hindi magaslaw, hindi maangas. Number 3, peacemaker. No, napakamahalaga niyan. Number 4, honest. Number 5, humble. Number 6, kind. Number 7, fair and just. Parang yun nandun, no? Sa number 1 and number 8, no? And number 8, positive outlook. Number 9, must be sensible. And number 10, generous. So, ito yung mga katangiang hinahanap ng mga kagaya nyo ring estudyante na sumulat ng survey na ito. Ang ginawa ko lamang sa survey na ito ay kinonsolidate ko yung mga mas maraming pare-parehong katangian na kanilang isinulat at inilagay ko o inayos ko sa isang survey sheets, no? Pagkatapos ito ay ginamit nila sa pag-survey sa mga kapwa na nilang estudyante sa buong De La Salle Araneta University para makita nila alin sa mga katangian na ito yung talagang hinahanap ng mga botante, bata man o matanda, high school man o elementary. So, you know, it's very, very amazing that the result of this survey was kahit pala bata, alam nila kung ano yung gusto nila sa isang kandidato. And from among those characteristics that they've been looking for, nag-number 1 sa bata at sa matanda that they're looking for an honest and
a very integrative individual as a leader. And doon naman sa moral characteristics na hinahanap nila, number 1 yung God-fearing or God-centered. Okay? So, I hope I was able to share with you some tidbits of knowledge with regards to the rights of suffrage. It is very, very important or essential that we practice our rights of suffrage. Nakita ninyo ang larawan ng mga batang ito, mga batang ita ito na aming dinalaw sa bundok ng Tuguegarao sometimes in October of 2019. Napakaswerte ninyo, no, sapagkat kayo ay nadudulutan ng dekalidad na edukasyon at hindi kayo nahihirapan na pumasok sa eskwelahan sapagkat kayo ay hatid sundo ng inyong mga service o kaya naman meron kayong mga nasasakyan ng mga transportasyon para makarating sa eskwelahan. Alam niyo, mga batang ito, wala silang eskwelahan. No? Isang university sa Tuguegarao ang nag-produce ng kanilang eskwelahan at nagpapadala ng mga volunteer teachers upang turuan ang mga batang ito sa natagpuan namin sa bundok ng Tuguegarao, sa isa sa mga bundok doon. Okay, so please let us practice our rights of suffrage because we can make a difference. Your vote matters a lot. Thank you very much for having been with me this afternoon.